Hi mga ka-babes! It's me again and welcome to my YouTube channel. For today's video, I will teach you how to kilay. Ganon. Kilay goals. Okay, tuturuan ko kayo kung paano mag-kilay goals ngayon. Kasi karamihan sa mga kababaihan na hindi ko naman sinasabi na hindi marunong magkilay. Nahihirapan lang sila magkilay. Ganon. So, let's start. I will use my angled brush and then I will use my brow powder. Dalawang gagamitin ko sa brow powder, the dark brown and the gray. Guys, naglalagay na ako ng powder brow sa aking kilay. Okay, ganyan niya siya. Pero hindi pa ako tapos guys. Maglalagay pa ako ng concealer para mas magandang tingnan. So, ang gagamitin kong concealer is from Sansan. So, ito siya. So, I will use my brush para sa concealer. So, tapos na ako maglagay ng concealer sa aking kilay. Ang susunod kong gagamitin ay ang mascara from Daiso. And the variation is clear. As you can see, ganun na po siya. Nilagyan ko na po ng clear mascara. So, ganito po ang result niya.
So, tapos na tayong mag-makeup tutorial for the eyebrow. So, as you can see, ang ganda ng tignan sa video. It's so easy, guys. Kasi, ang ginagamit ko lang is yung eyebrow powder ko, concealer, the brush, and clear mascara from Daiso. 4 lang. So, it's so easy. Thank you for watching, guys. I hope na masaya kayo, na naturuan ko kayo kung paano magkilay kahit simple lang. Pang kilay goes. I hope you enjoy. And thank you. Bye. Kung may comment kayo, suggestions, or recommendations, just comment below and subscribe.